yung no pass-on provision, and so now we are paying for the VAT of the oil companies, for the VAT of Meralco, for the VAT of Manila Water. Ang ibig mo sabihin ngayon, so mapupunta na tayo sa tsa-tsa, by a simple act of legislation, we are amending the Constitution. That in itself is what you're saying. Yes, and then ang problema pa nito, sasabihin lang, hindi, may plebiscite naman eh. Eh, ang bibilang nung sa plebiscite, PICOS machine eh. Eh, di sasabihin nila, panalo yung yes. Kung sasabihin nila, kasi we need foreign investments to spur economic development. But how can you have foreign investments if your electricity is so expensive? Oh. Overpriced. The most expensive electricity in the world. Kahit na araw-araw tayo magtsatsa, walang papasok na foreign investor. Pero, ang papasok dito, Eric, alam mo kung sino? Yung mga foreigners that will stay here for good. Okay. Ang problema, we are bursting at the seams. We have more than 100 million people and our territory is not increasing. Okay. In fact, babawasan pa nila ng Sabah, babawasan pa nila ng Mindanao. Southern Mindanao. Eh di magsisiksikan dito. There will be a stronger demand for food, a stronger demand for water. Tatanong ko sa iyo, as may be provided by law, ibig mo sabihin yung mga dayuhan lalapit sa mga congressman ngayon. Yes, maglalabi So, ka makikita ngayon ng mga puti na pupunta doon sa Kongreso. Maglalabi, hindi lang puti. Lahat na ng klaseng kulay. Ano ibig sabihin ng lobby? Eh, syempre, Lobby. sa Amerika, ano yan eh, legal yan eh. Magbibigay ka ng pera sa congressman. Ibig sabihin, lobby ng langit. Magbibigay ng lobby ng langit. Ganon. Sa Amerika, legal yan eh. As long as ipaparegister mo yung binigay mo kay Senator ganyan. Yun. Kay Pero Congressman dito, wala. hindi pwedeng i-register yun. Walang registration. So, of course, nobody will admit that they receive lobby Pero money. hindi pa rin matalino yung mga congressman eh. Kasi as may be provided by law. Bakit? Kasi dapat ilagay nila sa batas, the lifetime of these economic provisions is only every 3 years. Dapat every 3 years, renewable. Now that they have heard your suggestion, probably they will make it They every will 6 do it. months. No, every 3 years. One term. Para, one term. Oh. di ba? Para every 3 years, pagkatapos ng one term, a new Ayos na sila. batch of foreigners will come in and beg and lobby for, ginagano ko na, lobby for these economic provisions. Hindi ba dapat? Another problem is not only the economic provisions will be affected. Sabi ko nga, magkakaroon ng BICAM eh. Baka sa BICAM, ipasok nila na gagawin nilang quote-unquote constitutional ulit yung pork barrel. Gagawin nilang constitutional yung Bangsamoro Agreement, which is Yun, patently ang maliwanag. unconstitutional. Correct. Ibabalik nila yung US bases, tapos madadagdagan pa ng Japanese bases, Australian bases, British bases, Malaysian bases, and all the military bases of different countries. Kayo, bakit nila hinahabol yung mga oposisyon sa dito sa PDAF na ito? Or opposition lang ba Hindi, hinahabol? actually, cover up ito maliwanag Kasi ayaw nilang muna na kantiin. Kaya nga, they're just buying time Okay. na para pag lumabas yan sa Supreme Court decision ng DAP, meron na silang napakulong. You see? Yeah, masterpiece lahat to So, calculated Ang basa mo is magiging unconstitutional ng DAP. No. Meron nang nangyayari. Kaya nga, ayan ang nightmare ng Malacanang ngayon. Okay. And I believe Malacanang will be forced to fire this one of his cabinet secretaries na Okay. involved dito sa DAP manipulation na to. So tingin mo ano magiging desisyon Dahil burnout na siya Ano di magiging desisyon ng Supreme Court? Ang maliwanag ngayon DAP dito, or alisin? because alam mo ang problema dito sa mga Supreme Court justices natin, Oo. may mga skeleton sa closet itong mga iba Okay. rito. Okay. Especially yung mas mataas. Okay. Kaya I think itong ginagamit para pang-blackmail sa kanila, para at ma-pressure sila para ipasa itong I like that DAP term, na to. May skeletons sa Oh yes, closet, we know that. yung iba sa Malacanang may mga kapa sa Ito talaga closet. meron Actually, yan. they already laid the groundwork. Oh. You know why? Oh. The Solicitor Generals informed the Supreme Court that DAP has already been stopped. Okay. And therefore, it must be already declared as moot and academic. Tama. Okay. So, the Supreme Court might go that safe way. Since DAP has been stopped, therefore, Wag na nating pag-usapan yan. the case is moot and academic. Ayun. But this is a case of transcendental importance. Okay. And every lawyer worth his salt knows this. And so the Supreme Court must decide on this, whether they are for or against DAP. They should not declare this case moot and academic. They should decide on the merits of the case. Para hindi na maulit. Oh, yes, otherwise the people will think that they have been either Hoodwinked. paid or they were pressured
Oo. Oh. But Tama yan. how can you blame the people if they will think like that? Alam mo, Tukayo, no? Kaya nga yung question ko is, what is happening, Juan? Ganito na lang ba tayo the next 3 years? Ano bang gagawin natin? Alam mo, ang problema natin, sa totoo lang, Who do we blame? Do we blame simply the cabinet members? Minsan to Do kayo, we blame ourselves? Should we blame, where does the buck stop? Ika nga. minsan to kayo nakakasawa na rin na Yun na paliwanag nga eh. tayo ng paliwanag. Lalo na tayo Pero dito. itong mga to masyadong thick-faced eh. Oo. Ang problema natin ng Pilipino duwag eh. Okay. Kaya yun ang kala nila na they can get away with their crimes. Oo. Hindi nila alam na out of the blue, baka bigla meron dumating dyan na bagong Raha Suliman or Lakandula na tatayo para sa bayan. Oo. Na baka mabulaga na lang itong mga, lalo-lalo na ngayon, na ang dami naghihirap, ang dami nagugutom. Correct. Pag itong mga taong bayan na to, nahirap, nasalanta ng mga calamities na ngayon ina-expose na si Dinky Soliman, maniwala ka, one time lang ito, boom! Yung hindi nangyari nung EDSA 1, EDSA 2, baka ngayon mangyari. Baka may parang may hinihintay lang na tayo na hindi pa malinaw masyado. Isang trigger lang. Mitsa, believe ika me. nga, mitsa. Mitsa. Oo. Maniwala ka, biglang yung nangyari sa mga ibang bansa ng mga French Revolution na yan, baka ito na. Ito na. Kaya nga, yan ang sinasabi ko sa ating gobyerno na huwag yung anuhin ng temperance ng taong bayan. Lahat ng bagay ay may katapusan. Oo. Yung aso nga paluin mo pag naipit yan, mangangagat, di ba? Mangangagat na nga, tama. Yan ang magiging prinsipyo natin. And I believe, nasa peak na tayo ng situation. Kasi titignan mo lahat, kuryente, tubig, lahat umaakyat eh. Tapos, niloloko ba tayo? Malinaw na niloloko tayo. They're playing with our lives. Very clear. Buhay yun. na natin ang They're playing pati with our buhay lives. ng mga anak natin, ano? Pati mga anak natin, kaya nga ako nagwawala eh. Wag na ninyo akong, pardon me for the word, pero wag naman pati yung mga anak. Wag naman. Kasi ibang wala usapan nang na future yan. yung mga bata talaga. Totoo yan. Pero parang okay lang, ano? Parang, Sa amin hindi okay. Ang problema itong mga media na bayaran. Sasabihin ko na ng harap-harapan. bakit ganun, ano? Hindi nila dinidiscuss yung mga issue na dinidiscuss natin dito. Katulad nito, Oh. merong Supreme Court decision, GR 187167, promulgated July 16, 2011. Ang sabi ng Supreme Court decision na ito, kaparte ng Pilipinas ang Saba. At yung section 2 ng RA 5446 na nagsasabing the Republic of the Philippines has acquired dominion and sovereignty over Saba ay hindi pa nare-repeal. Ay di dapat ito ipatupad ng presidente. Ang problema, naririnig natin, ang presidente magtatayo ng konsulado sa Kota Kinabalu, sa Saba. Once na ginawa mo yan, Parang mo kinilala. you are admitting that Saba is part of Malaysia. Okay. You are disobeying this Supreme Court decision and the Republic Act when in fact you swore on oath to the Filipino people that you will implement all the laws of the land. Correct. And Supreme Court decisions form part of the law of the land. Correct. So Supreme Court decision tsaka Republic Act, vina-violate mo. So this is betrayal of public trust. Correct. So, This ibig is culpable violation of the Constitution and this is treason. Yun ba ang dahilan kung bakit yung mapang sinusuot ni Presidente ni Noynoy sa barong niya, hindi kompleto? Wala yung Saba. Wala yung Saba? Samantalang nakalagay doon sa Republic Act, nakalagay doon sa Supreme Court decision. Kasama yan Kasama ang Saba. Yung ba kaya dahilan? Siguro para ma-brainwash na yung mga tao na hindi Alam mo, maintindihan ko kung pangkaraniwang tao, no, nagsusuot ng ganun. Kasi yun ang nabibili mo sa kung saan-saang mga malls na hindi kompleto yung mapa. Pero pag presidente ka ng Pilipinas, yan ang suot mo, you are saying something Correct. It has Yes, an symbolism. effect. It has a political effect, di ba? Yes, Diplomatic symbolism. effect, di ba? Pero ewan ko lang, tatanungin ko ito si Tokayo. Meron tayong mga nadidinig at dito rin po sa programang ito, sa maliit na programang ito, isinigaw ko, baka dahil siguro na may nakatanggap sa Malacanang ng $750 million. At yung nag-broker nung deal na yan sa Malaysia, ay nakatanggap ng $250 million din. Sinong mataas na opisyal kaya sa Malacanang ang nakatanggap niyan? Kaya ganun na lang ang kilos ng Malacanang. Pag-uusapan natin yan. Huwag kayong aalis pagbabalik po ng Republika.